toys? Alis yan? Please fall in line here. Toys? Please fall in line here. In two groups. 1, 2, 1, 2. Open? Sa bahay na lang. Sa bahay natin open. Ha? Toys? Open na? Open ang tatay? Okay, open tayo. Hawak mo Okay, cellphone. dalawa lang Hawak mo ha. cellphone. Kausapin mo si Our nanay. name is Nanay? Walk Like Chicky. Wow! Kaya yung sabi, Walk Like Chicky. Ang gagawin niyo po, ipili niyo na yung balloon sa dalawang tuhod niyo. Tapos, maglalakad kayo ng parang manok. Walk like Chicky. Walk like Chicky. Pagdating niyo po sa upuan, itataas niyo po yung inyong kanang paa. Kanang paa. And spell the word wow. W-O-W. Okay? Pag-spell niyo po ng wow, iikot po kayo sa upuan. Tapos, walk like Chicky po ulit. Ay, bayaw. Uy, sino yan, no? Tito? Tito? Okay po? Si Tito yung anak. Si Tito. Para pasok. Ah, si Alex. Tito Alex. Kiss mo na. Happy birthday. Lagi para po namin malalaman kung sino winner of the class. Pag-spell niyo po ng wow, W-O-W, ikot kayo sa upuan, tapos puputokin niyo yung logo. Okay? Pag putok niyo po ng logo, isisigaw niyo po yung magic word natin na Happy 7th birthday. Alay. Okay, toy si Amira. Ha? Ha? Backward. Toy? Please move backward. Tito Diyos, Tito. Alex, Tito. Okay, ready? Tito Lijay. Tito Lijay, oh. Okay, ready? Walk like Chicky. Get set. Get set. Go! Thank you po, sir. Tito yun. Tito Lijay. Tito. Tito yan, si Tito. Okay. Dahil yung loser, Oh. harap mo kayo sa background ni Amira. Dance tayo ka, nene. Yung dalawang kamay. Ayan, dahil yung loser, i-spell niyo po yung pangalan ni Amira gamit yung inyong puwet. Okay, next up. Mira, dadansin na, oh. Next up. One review, spell Amira. One review, letter A. A. Letter N, letter N. Ito po yung letter I. Letter I, tuldok. Okay? Sa likod, yung I, tuldok. Ayan. Okay, kailangan sabihin mo yung dalawa. Magkakamali natin sa pagkakamali ng dalawa. Okay? One ready, go! Letter I. Tuldok. Ayan, puro tuldok ang alam. Ako ulit. One ready, go! Letter I. Wow, ang galing naman yan. Ang galing naman yan. Tignan mo, baby. Okay, lahat ng kids. Thank you. Bisis ko. Ay, salamat sa regalo, ha. Oh.
yan? Okay, mga kids. Dito DJ? Dito DJ? Dito yan, dito. Dito DJ yan. Wow! Tatayo ka na. Kahit dito DJ mo na ito. Okay, so dito DJ. Kisto si dito DJ. Kisto mo lang. Kisto mo dito DJ. Okay, form kayo ng big circle. Isa ko lang dito. Hawak-hawak na kamay. Okay, lahat po ba kayo marunong magbilang? Okay, natin sabihin mo say 1. Hindi, dapat na ito. Andito lang si tatay. Andito lang. Kids. Ayan, anim na lang. Anim lang yung kids ko, ha? Okay, kids, kapag sinabi ni Kuya Rodney na group yourselves into two, gagawa kayo ng sarili yung video within 2 members. Kung ganyan sabi ni Kuya Rodney, ha? At, syempre, may music tayo kung sinong pinakamagaling sumayaw, bibigyan po natin ng essential prize. Okay? I think I love you.